my YouTube channel. Maghanda ng 1/4 na carrots, 1/4 na patatas, isang small size na red bell pepper, at hiwain. Hiwain ang 2 maliit na sibuyas. Balatan at pinuhin ang 5 pirasong bawang. Hugasan at lamasin sa asin ang manok. Ibabad ito sa asin ng 5 minuto. Pagtapos ng 5 minuto, banlawan ito at patuluin ang tubig. Isalang ang pan sa kalan. Pag mainit na ang pan, lagyan ng oil. Lutuin sa oil ang carrots. Pagluto na ang carrots, hanguin ito. Isunod, lutuin ang patatas. Pag golden brown na ang patatas, hanguin ito. Sa same pan, igisa ang sibuyas at bawang. At ilagay ang kalahating kilong manok. Haluin ito at takpan. Pag kumukulo na, ilagay ang bell pepper. Haluin ito at takpan. Maglagay ng 1 kutsarang patis. Haluin ito at takpan. Pag kumukulo na, lagyan ng 1 mug na tubig. Haluin ito at takpan. Maglagay ng 1 mug na tubig sa 1 bowl at tunawin ang caldereta mix. Budburan ito ng kaunting pampalasa at haluin. Ihalo ang tinunaw na caldereta mix. Haluin ito, takpan at pakuluin.
Happy eating! Thank you for watching, guys! Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Please like and share. Bye!